video, we will do makeup tutorial by my husband. Siya ang magme-makeup sa akin, and let's see if carry niya, kung have o wale. Let's start. Arat na. Brother! By Snail White. CC Cream by Snail White. Okay. Sabi kayo mo? Kinakabahan ako, guys. Ano ka ba? Huwag mo ako tuturo. Grabe. Grabe. Grabe naman yung pagnumbi mo. Parang ito dapat gamitin. Ay, magic finger. Ito. Ganun. Yan. Parang nagpapayda. Parang nag-aasal ko. Natatawa ako. Ay, grabe, napakadami naman, man. Okay lang yan. Grabe, napakadami naman na ata. Okay lang yan. Parang di na pantay sa leeg. Pantay. Nandiyan pa rin yung leeg ko. Ay, konti lang. Grabe naman yan. Di pa ako makita sa YouTube. Taas mo na. Naubos mo na yung makeup ko. Taas mo leg mo. Okay ba, guys? What can you say? Patutuyuin muna po natin yan. Kailangan po natin yung patuyuin. Patutuyuin. Ampun! Ampun, grabe. Tama na yan. Saka naman. Ay, shadow agad. Ay, shadow. Lagyan mo ako ng lip nose line, ha? Wala, grabe. Ang puti, guys. Ito ba yun? Tingnan. Ako pipili ng kulay ah. Pakita mo kung yung pipiliin mo. Ito. Sarap po. Grabe, yung pinaka-ano din, yung pinaka-maputi din na ano. Buo to. Ang dami. Ang dami Sandali. ng pila. Wala sa mata sa iyo. Sandali lang kasi. Patapusin mo kasi ako magkatawa ng tawa. Parang ka nagdodro. Ayan tuloy, nagkakamali ako eh. Sandali. Bakit ganyan yun? Tingin sa akin, Tito. Kasi patapusin mo, huwag ka muna matawa-tawa. Isipin mo na lang, magic. Ganda kinalabas din. Yung muta ko, nararamdaman ko, nakakalat. Sandali. Sandali lang kasi. Wala po sa akin muna ito sumobrang ako. So, kaya ako ginawa tong content na to kasi nakikita ko ang dami sa mga vloggers na ganito yung ginagawa nila sa mga jowa nila, sa mga asawa nila. Next! Pero ako parang pinagsisisihan ko tong content na to. Ano to? Eko, ano na po tayo? Blush and bronzer and highlighter by Kiko Cosmetics. So, ano na ba ang itsura ko? May ganun pa siya. Nagpapalma. Ito lang ang blush on dito lang. Dali na. Tingin nga sa akin, sweet mo mata mo. Bakit ako pipigil? Matamaan ko yung mata mo eh. Dali na. Pinip ko nga. Yan. Ayan. Sampa. Lipstick. Pakita mo rin kung ano lipstick gagamitin mo. Lipstick by Vice Cosmetics. Parang
Ano yung espasol? Ano? Wala pang kilay ah. Bang, kilay muna. Ano ba talaga sabi ko? Kasi yung kilay. Nakaganan ako. Ay, ito rin. Ano yung Oh, by Mary Kay. Yan, ngihi ka nakakatawa. Ang maipapayo ko lang po sa inyo, habang ginagalit sa mga asawa, huwag kayong manonood ng horror movies. Kasi pinanonood po namin ngayon Resident Evil po kaya medyo nagkakamali ako. Grabe. Naramdaman ko yung pagdampi niya ng kanina, ng CC cream. Para lang siya naglalagay ng lotion sa katawan. Walang tas. Walang tas ha? Meron yan. Ang tagal ko na nakapigit ah. Ooh. Ah, sabi niya dali ah. Ay, grabe. Ay, Dali lang kasi yung katawa ng tawa. Ano ang magagawa ng tawa ko? Pati ngipin mo na nalagyan ko. Yung ngipin mo meron. tapos na. Ay, yung ngipin mo meron eh. Yung bronzer pa. Ito, yung pang contour. Ito yun, ito. Ito, ayan. Yan, ito ah. Ito, ayan. Bakit ikaw pipili? Ako pipili. Hindi! Dito yan oh. Siya daw pipili yan. Diyan. Pang contour. Ano ba naman to makeup artist ko naman lang sabi, Malay ko dito. grabe. Grabe! Ganun lang yan! Ay, ano yun? Saan pa? Dito pa siya no? Dito na. The final product. Oh. Ha? Makeup by my hubby. Ito siya, guys. Gusto niyo ba? Diba? Pak! Oo, may potensyal ang asawa ko. Okay ba, guys? Yan. Patry nyo rin yan sa mga jowa nyo. Yun lang, guys. And I think, bet ko siya. Bet ko naman. Gusto niyo po ipa-permanent, gamitin niyo po ito. Yun lang, guys. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe.